mga chika, so for today's tutorial, ang ating sippy pouch with sling. So medyo natagalan siya, alam nyo na, busy si madam. Para naman sa price ng ating pouch na ito, pwede nyo siyang presyohan ng 250 or 300, depende po yan. So paano naging depende? Depende sa gagamitin yung metal tugs, kasi meron tayong iba't ibang tugs na from wooden to metal, merong mumurahin at meron naman talagang pang maharlika. So bahala na po kayo sa presyo. Pero yung sa akin, 250 po hanggang 280 yung price ko. Para naman po sa shop kung saan nyo pwedeng mabili, ilalagay natin ang link sa description box ng ating video, okay? So saan pa ba? Sa shop ko? Yes po, sa Shopee, meron po tayo yan, available po yan. At para naman po sa mga magtatanong kung pwede po ba yung ibang yarn types, pwede naman, itry nyo po. Kung ano yung available, itry nyo lang po. So adjust na lang po kayo sa bilang ng ating patterns. So umpisahan na po natin ang ating tutorial. Let's make 21 chains. But before that, of course, make a slip knot. Okay. And this is the first one, first chain, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngayon, meron na tayong total of 21 chains. And then after that, let's make single crochet into the fourth chain from the hook. So isama natin yung chain na nasa hook. So that is 1, 2, 3, and 4. Doon tayo gagawa ng 1 single crochet and 1 more single crochet. So kung ibibilangin mo siya, meron ka ng 3 single crochet in this end. Then after that, let's make 17 single crochet, 1 in each stitch. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on. Hanggang makomplete natin yung 17 stitches. So let's start. 1, 2, 16, 17. Let's make 3 single crochet into the last stitch. So let's put 1, 2, and 3. Okay, gild natin tong buntot na to. 3. So we have total of 3 single crochet dito and another 3 single crochet para sa dulo na to. And let's work on 17 single crochet for this side naman. So 17, be careful ha, kasi baka malagyan nyo pa dito. So bilangin nyo na lang to make sure na pantay or same yung number of stitches sa makabilang side na to. So 17 stitches for this side and then 17 stitches or single crochet for this side. Then after that, slip stitch tayo into the first top chain. So slip stitch medyo ayan. And then after that, chain 1. Let's start the second round by making chain 1. And into the next stitch, let's make 2 single crochet. So let's increase. So 1 single crochet and 1 more single crochet into the same stitch. Let's increase again into the next stitch. 1 single crochet and 1 more single crochet into the same stitch. And then let's work on 17 single crochet for this side, 1 in each stitch, okay? So to complete the 17 single crochet, 1 in each stitch lamang. So 1, 2, 3, 17.
Then after that, let's increase dito sa tatlong 3 stitches, okay? So, let's increase. This is the first increase after the 17 single crochet. So, 1 single crochet. Add 1 more single crochet into the same stitch. Ganon din sa susunod na stitch. Let's work on 2 single crochet in 1 stitch. 1 and 2. Increase again into the next stitch. 1 and 2. Then after that, 17 single crochet, 1 in each stitch. So from here, 1 to 17. Pang 17. Okay. And make sure na malalagyan nyo ng isa pang single crochet dito sa joining na ito. Kasi yun ang magiging kapartner ng chain 1 na ginawa natin kanina. So, that is considered as increasing. So, lagyan natin ng isa pa dito ang single crochet. Kasi siya yung kapartner nung nandito kanina. Kasi kung naitatandaan nyo, 2 times lang tayo nag-increase dito sa beginning ng second round. And then after that, let's make single crochet into this top chain, okay? So instead of making slip stitch, hindi na. Gagawa na lang tayo ng single crochet dyan. Okay, so starting na to ng third round. At pagkatapos, dito sa ibaba ng single crochet, itong kasunod na single crochet na to, sa baba niyan, gagawa tayo ng long single crochet. Ito na ang beginning ng ating spike stitch. Okay? So, for the next stitch, ayun, na medyo nako-cover ng long single crochet, gagawa tayo ng short single crochet. Siyempre, kasunod ng long single crochet. Kasunod ang long single crochet dito sa susunod na stitch na to. Mapapansin nyo, kailangan mong ligtaan ito kasi yung top nito, dun ka gumawa ng short single crochet. So, kailangan natin ng long single crochet dito sa susunod na, na stitch na to. Short single crochet into the next stitch. Ayan. So, ito yung critical part na lagpasan na natin kasi increasing yung previous round. So, after nito, madali na lang, long single crochet, short single crochet. So, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So, after 17 na spike stitch, after nung increasing part dito, mag-iingat na ulit tayo dito sa part na to kasi nga, increasing yung previous round. Pero madali lang naman yan, basta alternate of short and long single crochet, okay? So, natapos tayo sa long, susunod na yung short. Sa susunod na stitch, short single crochet. Sa susunod na stitch naman ulit, ang long single crochet. Alternately, short and long.
short and long. Ayan, tapos na sa critical part ulit. So, easy na lang ulit ito. Mag-start tayo ng mag-count ng single crochet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 17 single crochet. And then after this, kailangan nating mag-slip stitch dito. Yan. So, ito na yung magiging base ng ating cellphone pouch. So, ayan. Ito na po siya. Yan. Yung base. After ng base natin, ang gagawin naman natin ay yung body part ng pouch, of course. So, this time, we're going to work on the outer loops. Okay? Outer loops lamang po ng mga stitches na ito. So, let's chain 1. And then, make single crochet into the outer loop of the same stitch. So, kung makikita mo siya, ito. Gawin natin dyan. Gawa natin ng isang single crochet. So, 1, 2, 3, 4, 5. No increasing tayo mga kapatid, no? So, one single crochet lang all the way around hanggang makarating tayo dito sa ating inumpisahan. So, magkita-kita tayo after 48 single crochet. 48. So, total of 48 single crochet all the way around. And let's make a single crochet into this top chain, the starting of our fourth round. So, make a single crochet and this is the start of our spike stitch again. Okay? So, into the same stitch na, itong single crochet na to, dito ka na lang din gagawa ng long single crochet. Okay? So, itong nandito sa below na ito, sakupin mo itong single crochet na ito. Diyan tayo gumawa ng long single crochet. Then, do it alternately na yung short single crochet into the next stitch and long single crochet into the next one. Short into the next stitch and long into the next one. Hanggang sa tuloy-tuloy na to, hanggang sa mabuo na natin yung isang pouch. Okay? So, kung gusto nyo magbilang, huwag nyo na bilangin kasi continuous na yun eh. Baka mabaliw naman kayo pag binilang nyo pa. Basta make sure na nakukomplete, nagagawa ninyo yung long single crochet at short single crochet. Okay? So, alam ko naman na gamay nyo na to kasi favorite ko tong stitch na to. Ang dami ko ng tutorial, halos ito lahat ang gamit ko. Anong halos lahat? Oo, tama. Ito talaga ang gamit ko. Okay? Ganyan lang. So, pakitaan ko pa kayo ng more stitches. Yan. So, ito lang naman ang magiging critical dito. Itong dulo lagi kasi kailangan mo siyang trabahuhin ng parang pabaliktad. Every time kasi nandun na tayo sa part na parang liliko. So, hindi mo siya, kailangan trabahuhin mo muna siya ng pabaliktad. Okay? Hindi yung paganyan. Yan. So, tuloy-tuloy lang siya, mga kapatid. Continuous na lang po siya. And then, gawin nyo siya kung gano'ng kataas or gano'ng kahaba yung gusto ninyo. Okay? So, ako, ang ginagawa ko, kasama yung base, hanggang dito sa taas, 6.5 inches or 7. Ganyan. Ito, katulad nito, 6.5.
Pwede rin haba-habaan nyo, so bahala na kayo ano. And then about sa measurement naman, nito, kung gaano kalapad ito, yung width. Kapag when we start the foundation chain of 21, so ganito ang lapad niya. Ay hindi, hindi pa natin makikita yung lapad nito unless tumaas na siya. Okay? So mga nasa 4.5 inches. Yan. 6.5 bago tayo gumawa ng edging. So papakita ko ang paggawa ng edging. So paano ba? Kapag ka nakita mo na po, napantay na siya dito sa likuran niya. Yan, ibig sabihin, enough na 'yon. Pantay na ba? Kailangan lang papantayin mo siya mula dito sa baba papunta dito sa taas. Okay? So kung pantay na siya, pwede na natin siyang gawan ng edging na single crochet lang, yung normal single crochet. Lagi tayong magsiswitch ng stitch kapag ka last long single crochet para sa round na yon. So ito na yung last long single crochet, ano? Magsiswitch na tayo ng normal single crochet. So let's chain 1 single crochet into the next stitch. Okay? So lahat po yan ay short single crochet or normal single crochet na lamang. Paikot dito sa ating sa round na to hanggang ma-meet na natin yung ating first stitch or the chain 1. So makita-kita tayo doon. So na-complete na po natin yung round of this normal single crochet. Ito na yung last stitch of spike. So on the top of it, lagyan natin ng 1 single crochet. And let's skip this stitch, this hole. Okay? So skip natin 'yan. At dito na tayo sa susunod gagawa ng single crochet. And then complete this round. Kung ilang round po ang gusto ninyong gawin, ako naman, 3 rounds of normal single crochet ang ginagawa ko. Okay, so ganito ang itsura niya. Ayan. So, 3 rounds and then after that, magkita-kita tayo para sa sling part. After ng 3 rounds of normal single crochet, so alalay muna natin, huwag nating isagad, para makita natin kung saan tayo gagawa ng sling para sa magkabilang side. So, make sure na flat itong dito sa base hanggang papunta dito sa taas. Okay? So, na-flat mo na siya. Kailangan nating tumira ng sling, ng chain, hindi dito sa pinaka-center ng side. Okay? So, mag-iiwan tayo ng isang stitch or single crochet bago tayo mag-umpisa ng ating chain. So, eto siya. Dagdagan natin ng isa pang single crochet. At dito tayo mag-slip stitch. Slip stitch tayo dito. So, yung itinira natin kanina na isang ang stitch, doon tayo mag-slip stitch. At dito na tayo mag-uumpisa ng ating chain of 200. So, make 200, 1, and 2, and 3, and 4, and 5, and magkita-kita tayo pagkatapos ng 200. After 200 chains, itusok natin to mula dito sa labas, papasok pa ganun. Just make sure na hindi twisted itong chain na ginawa ninyo, okay? So, i-check ninyo siya bago nyo siya ikabit dito sa kabilang side. Yung pagkakabitan natin dito sa kabilang side is hindi sa gitna mismo, ha. Dito lang. Itong stitch na nakikita ninyo bago yung pinakang center. So, dyan tayo magkakabit. Yan. Tusok natin.
grab the yarn and slip stitch. Yan. So pagkatapos niyan, na slip stitch na natin siya dyan, mag slip stitch tayo ng ilang stitch dito sa part na to. So pababa. So ayan na. And then slip stitch paliko pa ganun. Kailangan makagawa tayo ng parang rectangle. So, pataas naman. Dito naman. Then, after that, magsisingle crochet na tayo dito sa buong chain na ito. So, bahala na kayo kung gaano kahaba po yung sling na gagawin ninyo. Make sure, every time na gumagawa kayo ng bag or anything na may sling, isukat nyo po sa katawan ninyo. Okay? And then, kapag may pa-order kayo, hingin ninyo yung haba ng handle na gusto ng customer ninyo. Okay? So, ito pong ginagawa ko is idea lamang sa inyo kung paano gagawin. Pero yung measurement po, kailangan itatanong nyo pa rin sa mga sa clients or sa customer, okay? Para maiwasan po yung, maikli po yung sling. Mahaba po yung sling, okay? So, yun na lang. Ugaliin natin. Let's make it parang SOP na every time may magpapagawa, get the measurement ng ganito, ng ganyan, okay? So, magkita-kita po tayo after natin matapos ang 200 single crochet na ito. At kapag kompleto na natin yung single crochet para dito sa 200 chains na to sa sling, ganun lang din naman ang gagawin natin dito sa side na to. Katulad nito, kailangan may slip stitch tayo. Slip stitch or chain sa top, sa ibabaw ng stitches. So either way, no, parang parehas lang naman. Okay. So last single crochet. And then, slip stitch muna natin siya dito sa pinakamalapit na butas kung saan tayo nag-start nung chain, okay? So, hindi na tayo lalayo pa. Diyan ka na lang sa katabi. Slip stitch. Tapos, slip stitch din natin dito sa ibabaw. Or gumawa tayo ng chain sa ibabaw ng mga stitches. Yan. So, kailangan iliko natin siya papunta rito. Katulad lang din nung sa bucket ko, no? Bucket bag. Hindi ko pa din alam bakit. Hanggang ngayon, hindi ko pa din alam. Charot! So, ayan. Finally, matatapos ko na to. Ang tagal-tagal na nitong tutorial na ito. And then, slip stitch lang dito o kahit saan mo trip. Bahala ka na. Chang! Cut the yarn. So, doon na tayo sa lock, no? Yung, ito talaga yung main event dito. Main event. Yung inaabangan. Kung paano daw ba gagawin ito. So, ayan. Ito lang naman yung inaabangan nyo, no? Yung para dito sa lock. Okay? So, napakadali lang yan. Let's carry on. Let's chain 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Then after that, single crochet into this chain. So bilangin natin yung chain na nandun yung or yung loop na nandun sa hook. So 1, 2, 3, and 4. Dun tayo sa pang-apat. Gagawa ng single crochet. Isa lang, one single crochet. So meron na agad tayong 2 single crochet. 1 and 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
and 10. So para dito sa last chain na to or stitch, gagawa tayo ng 5 single crochet. 1, 2, 3, 4, and last one, 5. Yan. So, nag-create tayo dito ng ganitong shape. Okay? And then, 10 single crochet para dito sa kabilang side naman. So, let's start. 1, 2, 3, tago nyo na yung chismis na tali, okay? 4, 8, 9, and 10. Huwag kakaligtaan sa last stitch, okay? So, ayan, meron tayong 10 single crochet para sa side na to. Dito sa kabilang dulo, meron tayong 5 single crochet. And then, 10 single crochet ulit para sa kabilang side. Chain 1, turn your work, single crochet into the next stitch. So, skip mo itong stitch na to. Dito tayo gagawa sa susunod. So, meron na tayo agad na 2 single crochet para sa second row. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay? So, doon sa susunod na 1, 2, 3, 4, 5, increasing tayo dyan. Ibig sabihin, that make 2 single crochet in 1 stitch. So, this is our first increase. 1, 2. 2 single crochet in 1 stitch and then second increase, 1 and 2. Third increase, 1 single crochet, 2 single crochet. Fourth increase, 1 and 2. So our fifth and last increase, 1 and 2. And then make 10 single crochet, 1 in each stitch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Kung hindi mo makita yung stitch dito, tusukin mo muna sa likuran. Pag natusok mo na siya mula sa likod, ito na yung pang 10. And okay. So, para sa third row, dito na tayo gagawa ng spike stitch. So, chain 1 to begin a new row. Turn your work. Skip the very first hole or stitch. And then, make a long single crochet into the next stitch. So, dito yon long single crochet sa ilalim ng single crochet. Hindi sa ibabaw, na, not on the top chain. Okay, so 1, 2, short single crochet into the next stitch. And alternately, gagawin natin yung short and long. Yan. So, no increase na po tayo sa row na to. So, alternate nga lang ng short and long single crochet hanggang sa matapos natin itong row na to. Okay? Tapos na yung alternate of long and single crochet, which is our spike stitch. And this is our last thing we need to do, okay? So, chain 1. Chain 1. And make 1 single crochet into this space, okay? Yan. So, meron na tayong dalawang single crochet, 1 and 2. 1 single crochet into the next stitch. Third one,
One single crochet. Tigi-isa lang single crochet hanggang makarating tayo dito sa dulo na to, okay? Kailangan natin ng 6 single crochet. 5, 6, 6, and then let's chain 1. Slip stitch dito sa chain na ito, okay? Slip stitch natin. At idire-diretso natin yung slip stitch, paikot. Okay, paikot dito. Hanggang sa makarating na tayo dito sa part na to. Okay, ito na yung ating last slip stitch. So, dito yon. Yan. Pagkatapos niyan, ikat mo na lang siya ng mahaba-haba kasi ito na yung ipapangtahin natin. So, i-check nyo kung alin ang harapan ng inyong sling bag, okay? Kung dito ang harap, halimbawa katulad nito, so dito natin ikakabit ang ating lock. So, ganito natin siya, i-center nyo siya, make sure na center ito, tapos ganito natin siya itatahi. Yan. This way, mga madam. Full stitch siya, hindi inner or outer loop. Full stitch. Tapos, itong maliit na magnetic lock natin, syempre, itatahi lang naman natin yan. So, basic. Syempre, ito, yung makapal, dapat dito natin ilalagay. So, yan yung may butas, no? Yan, oh, makapal siya, siya yung may butas. Ito naman yung isa, yung manipis. So, dito yung makapal na may butas at dito naman ang manipis na pangtusok. Ito yung pangtusok. So, dito natin siya ilalagay. Tapos itong lock natin, huwag nating isasagad na ganito, okay? Kailangan lagyan natin ng allowance dito sa bandang taas. Yan, ganyan siya. Okay, para hindi masikip kung ilalagay natin yung cellphone sa loob. Bigyan natin siya ng space para makahinga. Charot! So ganito po ang magiging itsura niyan kapag inyo nang nitahe. Yan, tadaan! So ganyan lang siya. Kapag itinahi nyo siya, mga kapatid, siguraduhin ninyong tagusan hanggang likod, okay? Kasi kung sa ibabaw lang ng mga stitches, may possibility na mauhugot siya kapag binuksan natin yung cellphone na pouch, okay? So, yun lang naman. Tapos itong handmade tag, bahala na kayo kung dito or dito sa gitna. Ayan, salamat po sa inyong panonood. God bless!